Good morning, good morning, good morning, good morning, people of the Philippines of the world. Smile. Kaya mo na. Yes. Kaya na yan. Yes, yes. We're going out. We're going to anywhere. Anywhere. The Lord will fight for you while you keep your silent. Sabi nung nandun sa tricycle. Oh, Exodus 14:14. Ayan. Hi guys, good morning. Welcome again to our channel. Papunta kami sa Panglao guys. Gusto namin na mag-curious kung anong itsura ngayon ng Panglao dahil dito sa napapabalitang coronavirus. Kasi sa TV, araw-araw namin naririnig na yung mga flights ay madalang na, may mga travel bans, may mga affected ng mga viruses, katulad ng mga events na dapat ay naka-schedule na ay na-cancel, mga ganun, mga concerts. Tapos yung mga airlines nagbawas na ng mga workers, ang daming natanggalan ng trabaho at ang dami ng apektadong lugar dito sa Philippines, mga tourist destinations na kukunti na rin ang mga pumupunta. That's why we are here. Guys, nandito na tayo sa Causeway. Ayan, ito yung bridge. Isang very famous na tourist destination here in Bohol, sa Panglao. Tingnan natin kung ano ba ang apekto. Kasi sa ibang mga lugar, marami nang naapektuhan. Tingnan natin kung kumunti ba. Tingnan natin sa situation. Ngayon ko na nakita yan, AA. Meron na naman dyan. May bago na naman dito. Wow, talaga naman. Daming mga bagong mga na-build dito sa Dawis to Panglao. Itong ay isla na ito talagang developing. Daming turista at daming mga taong enjoy dito. Hindi lang foreign tourists, kundi mga local tourists dito ang punta pang vacation. Kasi naman napakaganda ng mga beaches at maraming mga hotels and restaurants dito kaaya-aya. Ang daming mga activities at mga tourist destinations na pwede mong enjoyin. Yan yung Dawis Town Hall. Ang cute. No? Makamte na naman yung loto yan. Ma-develop na naman yan. Puntos na. Oh. Talagang busy ang Develop na lang. ayan o, na-develop na naman yan. Oo. May ginagawa na naman. Diba? Walang ticket dami. Nandito na tayo sa Panglao. Pero Panglao na ito. Oo. Ayan o, sa Dubai Resort na yan. Yan, maglumbay na yan doon. Diyan dapat yung sa unahan, yung Eskaya, yung South Palm. Dito na hilera na dito. Punta pa tayo sa doon sa Maluhan? Hindi na. Ha? Saan Doon lang dyan? tayo sa Mapasyalan? doon lang tayo sa sa mismong sentro na sa O doon? doon na lang tayo sa bandang Doon sa Alona? tayo. Sa Alona ba? Alona. Daming dahon ng saging. Yan, papuntang Dumaluan yan. Ito yung Bona Share Bohol Beach Club. At ito yung sumunod ay Thai Basin. South Palms. South Palms. Ayan. Yan, ito. Nag-aaway sila. Wala, nag-ahaway yung puti at saka Korea. Drama rin sila. Magandang ulan yan, di ka tumigil. Ito, Video natin. Pero sasakyan doon sa ano. Pero
sasakyan sa likod, pagkatayo ng ano, motor, mamuna, iba tinitignan ng driver, oh. Diyos ko. Nag-aawa yan ngayon, baka nabitin na sa budget. Sunrise Beach. Yan, suki natin sa town noon. Yung Yan. sunrise na yan. May picture pa kami ng may-ari niyan eh. Ayan, nabinil na ng bahay yung develop ng Yes, kaya, nadaanan na natin. Hindi ko nakunan na. Ito nga dyan, wow, good. O hindi ko, hindi kaya ang kinukunan ko is stoplight. Nabaguhan na, o yan, may fruteria pa dito oh. Bago lang to, ang ganda ah. Motorbike for rent, wow. Galing. May buko. May buko na sila, may pakwan, may bala. Nandyan na lahat, wow. Ayan, may stoplight na dito at least. Kasi itong point na ito, ang dami nang nadisgrasya dyan. Grabe. bitaw. How many times na kaming dumaan dyan na may na-crash. Ayan yung Korean restaurant. Ito na yung medyo itong Alona. Ewan ko kung anong tawag dito sa road na ito. Alona yata. Ayan o, Panglao, Alona Suites. Meron na namang bago. Bagong hotel At yan. meron ding bago ditong building. Ang laki, di pa open. Kasi, syempre, under construction. Tapos, Panglao Island in Sea Breeze. Ayan. Restaurant yan, ha? Ciao Bella. Ayun, Ciao Bella. Meron pa ng Ciao Bella dito. Yung restaurant namin is Ciao, not Ciao Bella. Ayan, at ito naman yung Italian, si Giuseppe. Ayan, dyan kami bumibili minsan ng mga Italian na items like pasta, Wonderland, tsaka dami dito mga ano, ito, Belmar or Bellemar, I don't know how to pronounce. At ito na yung Alona at ito ang pinaka heart of Panglao kumbaga. Ito na yung dinadayo talaga ng mga turista, foreign and local. Ito talaga dito. Ayan. At ang observation ko, obserbahan natin kung marami bang foreign or kung marami bang turista. Marami pa rin, eh. Marami pa rin. And then wala akong maobserbahan na, wala akong makita na naka-mask, naka-wear ng medical mask. Wala. So meaning, Okay pa rin. okay pa rin dito sa Panglao. Travel ban lang problema. Ayan yung Henan Resort. Yung travel ban lang siguro naka-apekto, pero sa apekto ng coronavirus dito sa Bohol, dito sa Panglao, particularly sa observation namin, ay walang naka-wear ng mask. Look at that. And today is March 2, March 2nd, second day of March. Wala silang takot sa coronavirus, guys. As you see, ayan yung McDonald's. I-build na sila yung resort. Ay, meron na namang katabi, yung dating nasunugan. At ito yung Aloha Business Inn, GT Station, ayan. At dito yung parking lot, parking area. At yun yung pizzeria and breakfast. Ayan. Dito tayo mag-park. Yes. 100 ma'am. 100, yes. Parking fee. Consumable in the store. Sumabal yan. Dapat Sarado lahat yung mga... sarado naman. Sarado yung mga... Every time mag-park mi diri di man mi makakonsume ana kay wa man available. Sumabal yan. Diyan, kahit saan banda? Diyan sir. Diyan lang. Yan sa may ano, roof. Tinahan Yan. na nakalagay sticker. Oo. Thank Thank you ha. Thank Yes you. sir. Okay. Diretso. So, Ito yung ticket.
Ito ay consumable dito sa mga stores na nakalagay dyan. Pero, as usual, hindi na naman namin magamit to. Kanya naman lagi. Consumable daw. Let us see. Ayan, sa Alona. Sa Shelbita? Anong time mo dyan? Time is 10:10 in the morning. Ay, ang dami nilang sunglasses. Oh, 100 pesos. Oh. Mura lang. Oh. Ito yung kalsada papunta sa dagat. Galing tayo doon sa garahe. Ito yung mga sineserve nila dito. Oh. Yan. Punta tayo doon. Yan. Stereotypical ideas that would be useful for marketing programs. 11:10 na. Terus ka ba? Ingat sa bango. Na, marami pa rin turista. Yun ang may ano ko. Masasabi ko talaga ay no problem in Bohol. Okay na okay dito. Walang coronavirus. Yun ang conclusion ko kasi walang nakasuot kahit na isang medical mask. Talaga. Ang dami nila. Oh. I'm hoping na Adili siya, opisina tawagin na. Unsa man nana guess ana ko na sa drop. Asa drop na. Nawas na ko ano ko. Usa na ko lang boss. Wala na ako. Kontra Luce. Di na siguro to kay layo kung lang sila. Dapat ko pick up.
Ha? Yan. Sila, Iwan. Gusto mo buko? Kumukuha rin siya eh. Kabalikan ko. Oh my God, ano yun? May tumutunog parang airplane. Ang daming mga ano. Ayan, may nakasulat yan. Ayan. May mga ano, rules, policy. Diba? Pero delikado yung bunga ng buko ha. Baka mahulugan ng ulo, diba? Ganda dito. Ang lamig sa mata. Ang sarap maligo. Ayun, may ano dun oh. Ayun oh, lumilipat. Payat naman din dito yan. Ah, talaga. Ah, pusing ng payat. Bugsay bar. Ayun, may boat dito. Tingnan ko.
Buzz, oh. Buzz Cafe. Diyan, oh. Ang daming kalapati. Ay, ano, biyo. Ano, manager sa Dole. Ano ba yan? Teka lang. Wait. Hintay mo ako. Excuse me. Kanang mahutaan na lang ko. Kanang sukad ba nga napabalita ang coronavirus na bay pa kausbanan sa turismo dire? Namang namingaw dyan siya, ma'am. Mingaw, no? Pero daghan man laging tao. Di lahir, gitong na ito. Mga Chinese mo kayo. Daghan kayo. Karoon na mong income. Oh, bitaw no. Nakamatikod ko ay Chinese, no? Palos ka tunga, may nawa. Mao ba? Oo nga. Wa ko'y nakita na Chinese. Sir, open doors. Wala. Di bali, mabalik gihapon na. Mawala, mga kuha. Nalagay ko sa Lagi? Ma'am, taxi ma'am. Van ma'am. Going ma'am. Ma'am. Namingaw gyud di ay. Okay, like van ma'am. Naka-observe ko walang Chinese. Oo. No Chinese at all. No more. Laban man yung kanilang ano. Yun ang nasabi nila guys, yung humina ngayon ang kita ng mga nasa pambot kasi yun nga, walang mga Chinese. Yun nga na-observe natin, no? Wala nang mga Chinese, napakaraming Chinese dito. Araw-araw yan noon. Di ba? Okay. You're right in start, sir. Going to India later. Wow, ang init na. My God, nakakapaso. Ako'y napaso. Hindi ako nag-sunblock. Oh my God. Nakakapaso talaga. Nauhaw ka? Makdo muna tayo? Ha? Ha? Pakto tayo. O sige. Alam ko eh. Yung paa mo papunta doon, oh. The direction of your feet is to McDonald's. Chinese na kamarawan. Ganun.
Ang dami namang Chinese, oh. Ah, dito ba? Oh, salamat. Malamig-lamig. Malamig-lamig. Doon tayo sa dulo uli, ah. Pawis ko na ba? Malamig. Doon siya. Nandito uli kami sa McDonald's para sa refreshment kasi pinagpawisan ako guys, grabe. Ang init, pumunta kami sa tabing dagat, wala naman kaming purpose na maligo pero yun nga, gusto kong makita kung ano bang effect ng coronavirus na napabalita dito sa atin. Today it's second day of March pero okay naman, nakita naman natin na maayos naman yung mga turista, kaso nga lang, ang epekto is that nabawasan talaga ang turista dahil siguro sa travel ban and then wala akong makitang Chinese doon sa Dalampasigan. May nakita kami dito sa loob sa McDonald's, mga siguro one family and then another riding motorcycle, yun lang. Alam niyo yung kinakain ko guys. French fries plus sundae. Pampapayat talaga. Pampapayat talaga yung sa akin. Ganun kasi oh. Ganun. Oh. Kita ka na yan. Huh? Try it, ang sarap. French fries plus sundae. Sausaw sa sundae. The best. The best talaga. Kanya, French fries sa akin, burger. Ito na yun ang bagong sauce. Masarap itong sauce namin. Ang sarap, malamig-lamig. Sa init ngayon, masarap ito. Ako, pero merong sinisipon doon. Ako'y kinakabaho. Oh? May sinisipon dyan sa likod mo. Takot mo naman ako. Ha? Kanina Takot kasi mo. singaw. Ayaw mo niwala. Kami kong buha rito. Okay guys, tapos na kami. Tapos na kami ng biyahe namin. Tayo ay uuwi na muna. Ayan. Ay, salamat. Thank you so much guys for watching. Sana magkita-kits uli. Mag-like, comment, share, and subscribe. Sa mga baguhan dito, please lang mag-subscribe with the bell button. I-click ang bell button para sa ganun ay ma-notify every time na may bagong upload. Okay? Para magkita-kita ulit tayo guys ha? Okay? Thank you so much guys.